Meron tayong kasabihan, Chair Erwin, the picture paints 1,000 words. Dito po, hindi words, perang nakalagay. 80% lupa plus 15% semento, 5 plus 5% pera, 5%. 5% bakal, ano daw, Chairman? Oo nga, equals? This is a microcosm of the projects. I think this completely represents the project na ginagawa po ngayon. Kaya wala po talagang mangyayari sa mga projects. Ang contractor po nito ay St. Timothy Construction Corporation. Nandito po ba ang representative? Ang sinasabi ko po yung kalumpit. Hindi ko po sinasabi ito. Ito ano lang po ito. Ibang project po ito. Pinakikita ko lang para magkaroon po ng idea ang mga kababayan natin kung sila'y sumusubaybay sa atin. Pero yung sinasabi natin sa Kalumpit, Bulacan kanina, ang contractor po, ito yung embankment, is St. Timothy Construction Corporation. Meron po bang representative ngayon? Ito? Roma Angeline? The representative is one Miss Maria Roma Angeline Remando. Nandyan po ba kayo, Madam? Nawala po kayo? Kanina po. Wala. Wala pala sila. I am not a Filipino for nothing. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country.